Dami naman tao, shoot kang kinames. Nagbablog ako eh. Hello po. Walang trade. For today's gastos, napabili ako ng diwaran sa Quadlock vibration dampener. Dahil kagabi, nanonood ako ng YouTube. Puyat pa more. Panood ko ba yung news mo to na itong Quadlock na to, kapag direct ka pa na nakalagay ng cellphone, at dapat pwede nasira yung camera ng cellphone mo. Yun sa kanya, iPhone yun. Baka magaya din yung camera ko. Kaya, napabili din ako nito. Yan, squishy. Malelesin na yung vibration niya pagka narulubak ka. So, bakit mo pa antay masira yung cellphone mo, di ba? Bili na lang ito. Parang hindi na magsisi. Madali lang ikabit yan. Sana. Wala mo lang yung alin. Dami naman tao, shoot kang kinames. Nagbablab ako eh. Eto, tanggalin mo lang to. Yeah. Tika. Ikatigasan na. Tanggalin mo lang yan. Tapos, benta mo. Hindi kang bagong motor. Tapos, kakabit mo na to. Susuotin niya ka din. Tama ba? Tapos, pwesto mo na kung paano mo gusto mong ikabit. Ganyan. Up to you, my friend. Antay ba? Alay, di ba? Alay. Yun. Pero natin copy nito vibration dampener na to. Push lang. Pero, ay putik na naglag. Player, ay pagkatiwala sa copy yung cellphone mo, di ba? Kapag ka na naglag yan, goodbye na. Palit ka na naman ng bagong cellphone. Basag-basag na yan, sigurado. Yan. Tapos, pepesto mo na to kung pag ganyan, o pag ganito, sa'yo na yan, malapit ka na. Shoot, tamang rata ang ingay. Kitan mo na. Yan! Testing na natin. Nalipon na natin ta. Yan. Ipo lang po para pinapakalakas itong vibrate ito. Matetesting natin yung sa webs pagka nag-ride tayo. Pwede na yung pagkanto. Para kung naka-Google Maps ka, hindi ka na mawawala. Sumasunga mo. Ganyan na lang. Sana matibay kung sana malaglag. Nalaglag. Yari. So, ganito ang alog sa Quadlock na legit. So, sa copy naman, may kakabit natin sa copy. Merong copy dito. Yan. Okay, sabit natin dyan. Yan. Malakas. Medyo malakas yung alog niya. So, nasa inyo na yan kung kuha kayo ng copy o yung legit na Quadlock. So, ito kung original na Quadlock na ako bisa niya ng dampener or ito copy. Okay na? Yan lang. Pabush!